Wagner, Secret File. Ng ating kabisyo na si Gemma. Si Gemma na merong gustong brother. Si brother na kanyang pinagpantasyahan na nagsiserve ng O as in Ostya. Pero yun na nga, magko-confess naman siya ngayong mahal na araw. So, since, mapapatawad naman yan. As long as merong repentance at meron kang willingness to be a good and better person. Kasi ang mga kasalanan, isang beses lang yan ginagawa at hindi na inuulit-ulit pa. So kung nagka-crush ka, pinantasya mo, dapat next time, landiin mo na. Charot! Charot with darot! Anyway, pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Rich Sard. Hi DJ Rocky. Happy listening to everyone. Masasabi ko lang kay letter sender, Gemma, dinamay mo pa kami sa minus 100% to heaven. Ang dirty at wild na ng inexpect ko sa senaryo dun sa simbahan dahil sa patikim ni DJ Rocky pero hindi pala yun. Yung plot, may twist pala dun sa plot. Sana lang talaga mapatawad ako ni Lord dahil na-trigger ang iniisip kong iba. Akala ko kung ano nang sinubo. Sana lang hindi kita maalala sa linggo pag nagsimba ko, pag sumubo ako ng ostya. Richard, mag-pray kang maigi na hindi mo maisip yun, ha? Ito naman sabi ng DR. Hello po, DJ Rocky. Gemma, mukhang kailangan kayata ng 100 agua bendita dahil ang dami mo ng bad spirit sa katawan mo. Tapos, altar boys pa yung kinusonadahan mo na gwapo. Hay, hirap talaga pag gwapo, no? Well, ang hirap talaga. Maakit lang sa gwapo, ayan na, pagnanasahan. Tapos sa simbahan pa talaga. Please lang naman, pumili ka naman ng lugar, Gemma. Yun lang po, DJ Rocky. Happy weekend and lots of love sa sa programa nyo. Thank you so much, DR. Pumili ka naman ng lugar. Alam mo, pinakamagandang lugar sa mga ganyang klaseng pagpapantasya? Kwarto. Doon kayo mag-usap ng self mo, diba? May mga thoughts talaga tayo na dapat sa atin lang eh. Baga, yung mga thoughts natin, sinasala dapat natin bago natin sabihin sa ibang tao kasi baka ma-judge na tayo, mahusgahan na tayo. Pero kung sa akin katatawag ka, Bisyo, hindi ka naman i-judge ng host ng programa. Ako yun. Hindi ka naman i-judge dito. During the program, after na lang. Charot, with the rot. Anyway, ito pa sabi ng ating kabisyo na si Doc Your J. Hi, Gemma. Amen sa kwento mo. Alam naman siguro natin ang limitasyon pagdating sa pakikipag-ugnayan sa mga may katungkulan sa simbahan. Sabi mo nga, intrusive thoughts mo yon. Ang mahalaga lang, always exercise self-control. Tandaan na pumupunta tayo sa simbahan dahil kay Lord, hindi para maghanap ng pogi o maganda. Pero on the brighter side, okay na lang yon na lumuhod ka para sa ostya, hindi ibang klase na na naninigas at humahaba. Yun lamang po. Dahil pag yon, mas makasalanan yon. Lumuhod sa simbahan para magpasalamat, hindi para magpantasya. Sure! Ito pa sabi ni Charles.
Nakaka-relate naman ako dun sa pagsubo ng O, as in ostya. Pero yung magkagusto sa sakristan o sa server, no comment na lang siguro ako, as in never pa. Pero guys, kaya tayo nagsisimba because it's for our Lord Jesus Christ, not for someone. Baka ma-disappoint lang ang Lord natin sa atin yan. Just saying lang, kasi active po ako sa church namin currently. Pero di bale, we're still living in a sin, kaya nobody's perfect. Pero lang kay ate na pinanindigan nga ang pagiging tama kasi daw tama siya pero may tama sa ulo. Charot with Harot. Happy old school weekend, DJ Rocky. Hindi naman pinanindigan ng ating kabisyo na talagang tamang-tama siya or righteous na righteous siya. Sabi niya nga, 'di ba, makasalanang tao siya. Kaya nga magko-confess siya. Eto pa sabi ni Brian Mariano. Ang masasabi ko lang kay Gemma, okay lang humanga sa gwapo, basta wag lang susobra. Tuloy mo lang ang pagdarasal mo at pagsubo mo ng para may plus point ka sa langit. Ako rin minsan, pag may mga magaganda sa simbahan, hanggang tingin lang ako. Lalo na kapag hawak kamay sa ama namin, tsaka peace be with you. Ganun after misa, nagkwakwentuhan lang kami. Ganun lang ako. Gentleman. Oh, Brian Mariano, buhat bangko ka. Yun lamang DJ Rocky ang masasabi ko sa kwento ni Gemma. Hi din po kay Kath De Jesus na nag-PM ngayon. Muna, hi din kay JP Babasat. Ang sabi niya rito, wala naman akong experience na ganyan. Pero naman, hindi maiiwasan na humanga sa mga ibang nagsaserve sa simbahan. Kasi yung iba, may itsura at bagets pa. But for me, si God ang pinupunta ko sa simbahan para magpasalamat at magdasal. Yun lamang po. Thank you so much. Happy Friday. Ingat pauwi from Tambay Love. Still listening, SPG. Ito pa sabi ng ating kabisya na si V. Laging isa-isip at isa-puso na ang pagsisimba ay para sa Panginoon. Makinig sa kanyang mga salita. Magparangal sa kanya. Huwag mong iisipin na kaya ka umaattend doon ay para makakita ng pogi o humanap ng boyfriend o girlfriend. Hindi magiging tama ang iyong magiging sitwasyon kung hindi tama ang iyong hangarin. Yun lamang po. Maraming salamat DJ Rocky. Pinakamaganda ka talaga para sa aking puso't isipan, walang halong charot with Harold. Salamat V! Eto pa sabi ni Robert, lahat naman tayo nagkakasala sa bagay na nagagawa natin pero sa ginawa mo na pa-minus tayo sa heaven. Sa susunod, magpabendisyon ka para mawala yung ginagawa mo na hindi kabanal-banal. Oo nga, baka it's time para magpabendisyon na tayong lahat kasi makasalanan tayo. Makasalanan tayo eh. Pero alam mo kabisyo, may mga pagkakataon talaga sa buhay natin na merong nagiging motivation para gawin natin yung isang bagay. And etong motivation na ito, it fires us, it fuels us. It lightens our hearts and minds. Pero, madalas, itong motivation na ito, mali. Pag ang intention mo mali, pag ang motivasyon mo mali, ay, hindi nagbubunga yan ng maganda. Kaya nga, Gemma, kapag a-attend ka ng misa, isa isip at isa puso mo na ang iyong pagdalo dyan ay dahil sa pagmamahal mo sa Panginoon. Kasi yung ostya, yes, it's a body of Christ, but kung hindi mo isinasabuhay ang pagiging Kristiyano mo, then walang saysayang pagkain mo nun. Seryoso ka, bisyo, walang saysay yun. Ineffective, mababawasan ka pa ng puntos sa langit nun. And
na-appreciate namin ang pagsalaysay mo ng iyong intrusive thoughts dahil malamang sa malamang, marami sa mga kabisyo natin ang nakarelate sa'yo. Na kaya umaattend ng misa o kaya umaattend sa church ay dahil may napupugian o nagagandahang someone doon. O yung iba umaattend doon para magkaroon ng jowa o makipag-date. Actually, okay naman yung date di ba, sa simbahan. Parang at some point, makikita mo din kung seryoso din siya sa'yo, di ba, kung paano rin siya mag-serve sa Panginoon, paano siya maglingkod sa Panginoon. Okay din yun, na yun yung mga dating zones ninyo, hindi sa ibang mga lugar yung dating zones o areas ninyo. Okay yun. Pero yun nga, dapat klaro yung intensyon mo. Klaro yung motibasyon mo kung bakit ka nagpunta sa lugar na iyon. Hindi lang para dun sa ostya na yun, sa O na yun, kundi dahil mahal mo ang Panginoon at gusto mong namnamin ang Word of God. Ang tanong, nakakapagsimba ka ba? Hindi lang every Sunday, everyday ba nagsisimba ka? Well, yung iba naman, everyday ginagawa. Pero again, meron tayong tinatawag na mga self-righteousness, meron tayong tinatawag na religious pride. So yan dapat yung matanggal din sa atin na hindi porke nagdadasal tayo everyday, ibig sabihin mabuti na tayong tao. Hindi naman siya guaranteed Nandun pa rin yan sa thoughts natin, nasa words natin yan, nasa deeds natin. So yung tatlong yun, yung thoughts, words, and deeds, napakahalaga niyan sa buhay ng isang tao. Kasi kung hindi nag-a-align yan, sa thoughts lang, pag inisip mo na parang galing-galing ko, sumusunod ako sa Panginoon. Tapos sa words, ito yung pinipreach ko, pero you don't practice what you preach, then kabisyo. Hindi rin yan goods. -10 ka pa rin sa langit. So you practice what you preach, and dapat nag-align yung thoughts, yung words, and deeds mo, kabisyo. So Gemma. Sana ay pagpatuloy mo lang ang pagkakaroon mo ng self-awareness at paghingi ng tawad sa Diyos. Patuloy mong alagaan ang iyong pananampalataya at huwag mong kalilimutan ang tunay na kahulugan ng bawat sakramento. At kung meron ka mga bagay na dapat linawin at ayusin, magdasal at magtapat sa Panginoon. Huwag kalimutan na ang Diyos ay laging nandyan para magpatawad at magbigay ng lakas. Keep the faith at salamat sa pagiging bukas sa iyong kwento. O diba? Sa kayo nakarinig ng SPG Secret File pero ganun yung mga kinuwento yun, diba? Ready na tayo for Sunday? Akala nyo ba yung SPG Secret File puro mga kaanuhan lang? Oy kabisyo, tandaan ninyo. Tagapagbasa lang naman din ako dito. Tsaka, sinasabi ko nga sa inyo, gusto lang naman nating tumawa, diba? Gusto lang naman nating magsaya, pero dapat aligned pa rin sa kagustuhan ng ating Panginoon. Feeling ko talaga nadagdagan ako ng puntos sa langit ngayong gabing to. Charot with Darot. Anyway, kabisyo, kung meron kang crush dyan sa may simbahan ninyo, it's time to rediscover yourself and re-explore ang iyong mga options. Baka hindi sa simbahan matatagpuan ang dawan mo na nagsiserve sa altar. Baka katabi mo na yun. Charot with Darot. Anyway, kabisyo, I gotta say BRB as in bathroom breaker. So with me, DJ Rakitera. If you want to share your secrets, share it to me at rakitera@gmail.com. Top secrets na susunod, kabisyo. You're listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG. As in super. Back in her secret fun.